Mga migs. Mga migs. Utan. Utan. Binisaya. Paborito ni Flora ni Buhulana. Yehey. Na-miss ko si Florami kasi favorite ni Florami yan. Ganyan na. Nilaswa. Saka, first time kong makakain ng ganyang isda. Matikman nga. Saka ito. Salad na radish. Hala na, bira na te. Florami, kain na tayo. Kain na, Flor. Kain na, Flor. Andito ang laswa ni Ate. Florami. Oh, ayaw mo mag-pray? Ikaw mag-pray? Sige. Lord, salamat po, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon. Salamat po sa masarap na pagkain na hinanda ni Detlet, Panginoon. Maraming salamat nga po, ang patuloy kong pagpalain ng mga pagkain ito, O Diyos. Maging kalakasan po namin. Salamat po, ang banal po rin po, O Diyos. In this we pray. Amen.